Before, paano ba mag-check? Okay, so ang gagawin ninyo is check in the scene. Yun yung sasabihin ninyo. Ang sasabihin ng what, sila yung magsasabi if the scene is safe. Yung instructor yung nagpapa-exam sa inyo. Okay? Pag-check in the scene, okay? Titignan tayo, ikot tayo. Kunwari, may bubog sa kabila. Dito. Kailangan natin tanggalin. Anong pagtanggal? Kamay o paa? Very good, paa. Bakit? Kasi kung kamay, nasugat yung kamay mo, kailangan naman paa yung magsisipiar na. Tama ba? Yes? Kaya paa, away to the patient. Okay? Pag unsafe naman yung area, unsafe yung area, possible, buhatin mo, which is may tuturo sa caries ninyo. Yun yung possible. Or you can drag your patient to the safe area. Tama yun? Okay. Safe, safe naman. The same is safe. Sabi ng instructor sa'yo, anong next step? Introduce yourself. So again, introduce. Alam mo na naka-plug, I'm at the landlord, I'm at care provider, pwede ba akong tumulong? Yes. Pwede po ba, ma'am? Yes. Yeah, pwede daw. Alright? Kung pwede, kneel down. So pag kneel down natin, be sure na 90 degrees wider base. Nawa? Hindi yung nakaipit lang dito. Sipin mo naman para magsisipir ka. Wider base. Okay? Wider base. Walang maupo sa pa. Okay, body mechanics, pag ganyan yung ginawa mo, yung weight dito, ito yung nagbubuhat. Okay? Usually, yung ginagamit nating weight is the leg and thigh. Nawa? Good. Okay, naka-wider base. So, anong next? We need to check responsiveness. Sundan nyo lang, CRIBC, no? CRIBC. Check responsiveness. So, yung pag-check ng responsiveness, ano nung sinabi natin? Tap the shoulder while shout, hazer, hazer. Do you hear me? So, paano yun? Yung bunganga mo talagang lalapit sa tenga ng patient. Okay, so, hey sir, hey sir, naririnig mo ba ako? Hey sir, hey sir, do you hear me? Ganun po siya. Kung napapansin nyo, tinatap ko rin dito sa kabila. Okay, hindi lang dito. Dalawa yan. Parang ganun. Okay, two times. Ulit, hey sir, hey sir, naririnig mo ba ako? Hey sir, hey sir, do you hear me? Ganun po siya. Wala yung mag-check na. Hey sir! Ganun po siya. Malay po yan. Okay, additional injury yan. Nakuha? Kaya ganun po. Kunwari, your patient is unresponsive. Ano lang next? Unresponsive na. Activate medical assistance. Kung saan ka nagpaalam, dun ka rin magpa-activate ng medical assistance. Mauna nakabla. Okay, pwede ka bang tumawag ng 422-2796? Pakisabi po na may adult dito na unconscious. Okay? Dito mismo sa may malapit sa Harrison, o malapit sa Baguio Red Cross chapter, pakisabi po, kuha na ang AED and come back immediately. Wala po. Okay lang po ba, ma'am? Okay. Okay lang po. Pag okay na, ano ang next gagawin? Check the ABC. So, una-una is? Airway. So, paano mag-check ng airway? Head tilt chin maneuver. So, pag ito yun, so, yung two fingers mo, support, then yung isang kamay na mas malapit sa head part, okay? Nakasupport dito, then taas. No, ayan. And then, titignan mo kung may nakabara. Pag titignan mo, ano aray, ano sabi natin? May hotdog. Anong pagtanggal natin? Index. Kasi sabi natin, adult yung patient. Okay, good. Away or towards from you? Away or towards from you? Towards from you. Okay. Pwede rin away. Okay. Ang isang rationale kasi niyan yan, minsan kasi, okay, pag towards from you, pag tumalsik kasi yung one, yung hotdog, kunwari, okay, hotdog, natanggal dyan. Okay. Kailangan mo yun. Okay. Kung gusto kasing gawing ebidensya yan, baka kasi may foul play, kukunin yan. Okay? Kukunin yan. Alangan naman pag kukwete ka lang, kukunin ko lang. Ganun yun, no? Kaya mas maganda na lang, okay? Towards from you. Pero lang, ang risk mo lang dito, pwede kang matalsikan. Okay? Matalsikan ka, slowly dapat pag hindi ka naka-PPE. Pag naka-PPE ka naman, it's okay. Okay? Kasi matalsikan ka, anong pwede mangyari? Pagkaroon ka rin ng sakit. Nakuha yun? Okay. Clear naman yung airway. Anong next?
Breathing. Pero anong sabi natin? Sinasabay na ang breathing and circulation. So while we do the look, listen, and feel, we also check the pulse. Right? So look, listen, and feel, naka-hyperextend pa rin itong head part ng patient. Okay, yun? Naka-hyperextend. So, support natin dito. Support. And then, look, the rise and fall of the chest. And then, ear mo, lapit sa tainga. Cheek mo, lapit dito sa bunga ng patient. And then, pulse, dito. Nawa? Mas malapit sa'yo. Nawa yun. Then count, not more than 10 seconds. 1, 1,002, 1,003, 1,004, 1,005, 1,006, 1,007, 1,008, 1,009, 1,010. Right. Your patient is negative pulse, negative breathing. Anong gagawin? CPR. Very good, CPR. Upo kayo, ma'am. Good. Sino may tissue? Tissue. Yung atak, ma'am. Kung ano nina produt. Okay. CPR, tama? CPR. Basta negative pulse, negative breathing, CPR. Paano ba positive pulse, negative breathing? Positive pulse, negative breathing. Huh? Rescue? Breathing. Okay, very good. Rescue breathing. So, punta tayo sa negative pulse, negative breathing. Okay, so we need to do the CPR. Ano ang isi-CPR natin? Ano ang yung patient? Saan banda sa patient? Sa chest. Okay. Saan sa chest? Right? Left? Center. Center. Okay. Saan natin nilocate yung center of the chest? Gitwa ng dalawang nipple. Okay. Ano pa? Sternum. Okay, so sternum. Ano pa? Okay, di ba sabi mo, center of the chest. Tama? Paano natin ma-identify na yun yung center of the chest? Eh, naalala nyo ba noon, ginagamit yung nipple line? Tama ba? Nipple line? Okay. Pero ngayon kasi, paano pag gifted yung patient mo. Tapos, or, hindi. Paano pag matanda yung patient mo? 12 yung anak niya. Okay. So, nipple line. Boy! Possible dito. Bakit? Diba? To identify na yun yung center of the chest, we need to expose, right? Tama ba? Yes. Kaya pag in-expose mo yan, ginamit mo yung nipple line, matanda yung patient mo, possible dito na. Tama ba? Yan. Paano pag gifted? Oh. Siyempre, pag tinanggal mo yan, bababa, right? Kasi gifted. Right? Wala nga naman. Saan na yung center? Diba? And worse, paano pag ungifted? Inverted pa. Diba? Oo nga naman yung patient. Kaya ang nipple line, ginagamit na yan sa infant only. Okay, infant. And also, ito, yung abdomen ribs. Ha? Ginagamit yan. Ribs. Okay? Pag-angat mo ng ribs, dito na, sasakto na sa sternum yan. Okay? Angat niya. Pero paano pag, puso na nga, butchog yung patient mo? Or buntis? Alangan na nga, kapahin mo yan. Tawa ba? Masakit yan. So, anong gagawin natin to be sure na yun yung center of the chest? Ah. Ano? Okay. Makikita nyo dyan, pag expose nyo, may hump ba? May hump. Hump. Or, what's it called? Butas. Oh, parang may butas. Oh, what's that? Bukol. Oh. May hollow part. Oh, meron wala. Meron wala. Meron wala. Hollow part. Hollow part. Hollow part. Hollow part. Meron? Yes, yun yung center of the chest. Okay? Yung iba pa,
malalim. Pwede pagdikdikan ng sili. Pwede ba? Meron? Wala? Imposible naman wala. Okay, gifted man or hindi, meron yan. Yun yung center of the chest. Okay? Pag dun yung center of the chest, okay, na-identify na natin. Ano ang mag-CPR? Dominant or non-dominant hand? Kahit ano. Okay, kung right-handed ka, kung gusto mo ang left-handed, okay lang. Basta comfortable pa. Pero anong importante? Okay, anong mag-CPR? Palm or heel? Heel. Okay. So, kunwari ako, okay, na-identify na natin dito. Then, patong mo yung heel, lock mo to, okay? And then, be sure yung shoulder mo or head part neutral sa may head ng patient or lagpas pa. Para yung weight mo pupunta rin dito. Okay? Kasi pag inangat mo yan, okay, pag inangat, ay, pag ganito yung position mo, wala kang puwersa. Okay? Mas mahirapan ka mag-CPR, hindi quality na ang CPR mo. Okay? Kaya dapat, pag ganito. And then, lagi kang nakatingin sa patient. Lagi nakatingin. So, paano yung counting natin? Ilan ang full cycles? Ilan ang isang cycle? 30. So, 2. Okay? So, paano yun? Come with me, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 1. 1. Okay, ibig sabihin, 1 cycle. Okay? 1 cycle. Nakuha yun? Then, angat, pinch the nose, then blow. Then release, pinch the nose, blow. Tama? Then, continue CPR. Go. Count. Go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2. Ibig sabihin, 2 cycles. Then, continue CPR. Go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 3. Kunwari, 9 in 5 na tayo. Parehas lang din. 9 in 5, mag-e-end ka pa rin sa low. Release. And then, anong next gagawin? Very good. Check mo agad-agad. Quick yun, quick. 1, 1002, 1003, 1004, 1006, 1007, 1008. Okay lang ba? Until 1008. Okay lang ba? Kasi yung protocol natin is until 10. Okay lang ba? Yes. Yes, okay lang. Kasi sabi natin at least naman. At least 1010. Pero pag naramdaman mo nang meron or wala, next step ka na. Okay? Next step ka na. So kunwari, your patient is okay? Positive at negative, positive breathing pa rin. Anong gagawin nyo? Continue CPR. Oo? Continue CPR. So, you need to continue. Same lang din. 5 cycles yung gagawin ninyo. What 30 is to 2 is the 1 cycle. Oo? Pwedeng gawin ng instructor na yan sa inyo. Ibig sabihin, hindi mo lang makuha yung quality ng CPR. Kaya parang ganun yung assessment niya talaga. Nakuha po? Okay, paano pag positive pulse, positive breathing naman? Positive pulse, positive breathing. Ha? Okay na, right? Okay na. Right. So ang gagawin natin is, sige, head to toe assessment na siya. Okay? Head to toe. Okay lang, sir.